Abangan nyo mamaya kalami yung shoutout namin. So medyo pasensya na po kayo, medyo matagal kami karo ng shoutout. Shoutout natin po lahat mamaya. Yung mga hindi na shoutout, abangan nyo po. Ayan, welcome mga kalami. Ang pagbabalik ng Lami Kaayo Mukbang TV. Ayan, so mayroon kaming imumukbang. Ang tawag nito po ay Kuratsa. Kuratsa. In English, In English, tango. English. Hindi ko alam. Parang sabi nila frog crab. Ayan Ano daw? Ayan. Frog crab. Ayan siya mga kalami Ayan. Oh, yummy. Oh, Okay. talagang siya, ilang kilo? 3 kilos. 3 kilos. 3/4. No, Ayan, sige po. Tayo'y manalangin. Father God in heaven, Yes, thank you Lord sa oras na ito. yes, hallelujah. Panginoon, basbasan mo ito Lord Yes, ng aming Lord, kakainin. hallelujah. Dagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan Yes, hallelujah. upang magagamit namin Lord sa aming paglilingkod sa iyo. Yes, Lord, hallelujah. Panginoon, dalangin ko sa iyo, ingatan mo po ang lahat ng aming tagapanood, ng aming mukbang, Yes, Panginoon. Lord, hallelujah. Pagpalain mo kami lahat, Lord. Yes, Lord, Maraming salamat hallelujah. po. Salamat sa pagkain. Yes, Sa tanging Lord. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan mga kalami, umpisahan na natin. Kung kayo ay nasa inyong bahay na kumakain, sabayan niyo po kami. So, ayan, napakalaki. Paano ba to? Oh! Oh! Wow! Laki. Oh. Ayan po. Mga kalami, ito yung aligi, Kaya, lang Sumaligi? Yes. Aligi ba to? Aligi yan. Lang Yung sipit niya, ang laki. Oh. Taba. Lang Taba mga kalami. Yung laman. Oh. Ate namin ni kalami. Oh. Grabe yung pwersa. Oh. Oh. Dinurog na kalami. Yun. Oh, Ayun laki. Po. Kain po tayo. Ang laki. Kain po. Grabe na. Laman. Tumalon. Tumalon mga kalami. Tumalon siya. Kuratsa. Itong kuratsa, nahuli po ito sa pinakamalalim na dagat. 120. 120 feet. Hindi. Hindi lang. Ah. Kain po. Pag kumain ko po kayo ng kuratsa, patibayan ng ipin po ito. Kalami.
Grabe ang taba. Ang taba mga kalami. Oh. Hmm? Mm. Minsan lang may kurat siya, no? Ano lang to eh. Siguro sa isang taon, minsan lang may Oh. tignan. Mm. Ayan po mga kalami. Oh. Ayun, puro laman. Huh? Oh. Parang sa isang piraso pa lang, Wow. parang busog. Oh. Sarap. Oh. Parang tagal na natin din nakakain ito, Dad. Kurat siya. Ayan kalami, may laman yung ano niya, loob. Mm. Wow! Wow, ayan mga kalami, oh. Yummy. Pineapple muna tayo. Ah. Hmm? Ayan. Ay. Ah. Tiba ng ipin, ah. Gamitan natin ng Mahiwagang. mahiwagang ipin. Binabasag ko lang. Ayan, oh. Laman, oh. Ha? Mm. Yun. Ah. Grabe taba. Oh. Masarap siya kalami kasi pagluto ni Mrs. kanina, nilagyan ng margarine. Kaya nararamdaman mo yung Tapos spicy. ano niya, yung lasa ng margarine. Oh. Abangan nyo mamaya kalami yung shoutout namin. So medyo pasensya na po kayo, medyo matagal kami karoon ng ano no, shoutout. Shoutout natin po lahat mamaya. Yung mga hindi na shoutout, abangan nyo po. Pagkatapos po namin ito, shoutout po natin. Ah. Lahat po ba nakakain na ng kuratsa? Pagkatapos daw dito, kukuratsa daw kami. Yan mga kalami, oh. Oh. Bira mo lang ito makikita sa palengke. Ano siya? Ayan. Ayan mga kalami, oh. Wow. Teka lang, ah. Busog na kami kalami, isang piraso Hawakan ko lang yung ano niya. Ayan, oh. Yan. Yan. Carbon Lodi. Carbon Lodi. Lahat po ba nakakain na ng kuratsa? Masarap. Mas masarap pa sa
crab. Crab din to eh. Hindi, ibang crab to eh. Kuratsa to eh. Lagi yung laman. Aba. Oh. Ow. Oh, oh, oh. Tingnan nyo kalami yung laman ha. Puro aligi. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayun o. Kita nyo? Oh. Sulit na sulit kalami ah. Ah. Ayan yan. Ano mo lang ng, ano mo? Ganonin mo lang. Oh. Wow. Yan ah. Ayan o. Ito grabe. Lagyan ka natin ng ano pa, kalami, suka. Ito na, kahit walang suka. Sarap. Hmm? Inuman muna natin ng pineapple. Bukod sa pisngi ko. Yan na ni kalami. Ang unod be. Sarap. Oh. Masipit niya, laki. Ayan, oh. Taba niya kasi buong buo yung laman, oh. Ayan po. Ito pa yung pinakamalaki. Yan. Hati kami ni Kalami. Hatiin namin. Oh. Wow. Oh, yun. Wow. Po. Yummy ni kuratsa oh. Laki ng laman. Salamat sa suporta nyo ah. Panonood nyo lagi sa aming vlog. Thank you. Thank you all. Pagpalain mo tayong lahat. Salamat sa suporta. Malaking tulong na po sa amin yun, yung panonood nyo. Then share. Tulong na po yun. Sa lahat ng mga kumpare, kumari, yan, friends, relatives, lahat. Sa mga sumusuporta sa amin, salamat po.
Pagpalain po tayong lahat ni Lord. Sarap. Ayan, so ako po'y magsa-shoutout muna. Sige, kain ka lang dyan. Yes. Go kalami. Ayan, so shoutout po kay Digiting. Ayan, supportahan po natin ang kanyang vlog, Digiting TV. Yes. Shoutout po kay Larry Chung. Shoutout po kay Pax Optana. Yan. Shoutout po kay Hilda Chung, asawa ni Marilari. paring Larry Chung. Shoutout po kay Joel Francisco. Yan. Shoutout po kay Jack Lopez. Yan. Shoutout po kay Shane Amor. Shoutout po kay Randy Candelario. Shoutout po kay Andy Ulit. Yan. Shoutout po kay Kissy Castro. Shoutout po kay Wilbert Pialago. Shoutout po kay Kinsey Soto. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, Lord. Shoutout po kay Gaga TV. Yan, kay Gaga TV. Shoutout po. Supportahan po natin. Subscribe po tayo. Shoutout po kay Rinaldo Panergo. Shoutout po kay Aga Wenceslao. Shoutout po kay Annalie Lerado. Hello. Ayan. Shoutout po kay Mr. Elmar Vlog. Ayan. Shoutout po kay Allen Charles Oy. Shoutout po kay Biyahe ni Chris. Yan, Sir. Ayan. Shoutout po kay Solomon Corota. Pastor. Shoutout po kay Socrates Orsal. Yes. Yan, number 1 support. Ayan. Shoutout po kay Tony Aulisa. Shoutout po kay Tor Padjak. Ayan, supportahan po natin Tor Padjak. Shoutout po kay Rinso Ora. Shoutout po kay Hello. Angelbert Rasa. Shoutout po kay King Gamboa. Yan. Shoutout po kay Politician. Shoutout po kay EG Vlog. Yan, supportahan po natin yan, EG Vlog. Thank you, Sarap. Shoutout po kay Motosiklita. Yan, subscribe po Yes, sir. tayo. Shoutout po kay Biker Doms. Yan, Biker Doms. Doon. Shoutout po kay Liza Hamero. Yan, Marce. Shoutout po kay Ann Ramos. Yes, Ann. Nung Shoutout po kay Annalie Mendez. Yan, ang ating panghuli. Shoutout po kay Marpain Fabian. Yan. Salamat, mga kalami. Maraming salamat po, mga kalami. Ingat po tayo lagi sa ating mga ginagawa. Yes. Ano man ang ginagawa natin, don't forget prayer, no? Yes. Kasi yan lang yung pinaka panangga natin. Yes. Ayan, so mga kalami, hindi na namin kayang ubusin, no? So maraming Mga kalami, salamat po thank you. sa inyong panonood. Mag-iingat po tayong lahat. Huwag makalimot, mag-like, share, and subscribe sa aming channel, Lamig Kayo Mukbang TV. Salamat po. Ayan, God bless us all. Bye.